Uy. Ano to? Familiar to ah. Parang papalood ko dati sa RPN9 to ah. Casting couch. Medyo maliit. Pero... kaya naman. Ayos to. Sino ka? Oh, sino ka? Akin to. Sa'yo ba to? Sino ka? Ikaw ba yung rec? Pengi naman. Ano yun? Yung puto lang. Damot na yun. Yung puto lang. Mano! Siguro naman nakikita nyo na yung intro. At siguro, alam nyo na rin kung sino yung kakulab natin yan. Kung hindi pa, eh heto siya. Kuya. Yeah! Siyempre, Ghost Wrecker lang naman. Takoy! Palakpak! Palakpak! Ito naman! Yan! Para kayo magkano. Yan! Siyempre, di ba Ghost Wrecker, kuya? Maraming salamat at pinelcome mo kami dito sa iyong... Ako ang gusto ko magpasalamat kasi wala pa kaming pagkain dito. Wala kaming pagkain? Oh. 1 kilo lang hindi nalako eh. Hindi, okay na yan. Okay na yan. Sarsahan na lang natin. Oo, oh, basta marami na lang yung kanin. Kanin? Kanin? Oh, wala kaming kanin. Kasi kana ko... pulutan, ganun eh. Eh di, okay na yan. Ah, sige, palagyan na yan. So, nagtanong ako sa Facebook. Kasi tanong ko siya eh. Ayo, ano ba gusto mo iluto ko sa'yo? Jerome, lagay mo nga dito yung picture. Eh, sabi niya kahit ano daw, kinakain niya. Balik sa tayo. Hindi kasi, kalokohan naman, wag hindi. Ano? Diba? Ilang years na to? Grade 5 na to eh. Oo, ito, matagal na to. Ako presidente ng PTA eh. Pero kasi talaga totoo, pre, kahit ano kinakain ko. Yan! Wala akong inuurungan pagkain kasi nga, wala eh. Ganun talaga, masiba. Masiba, yun, ganun talaga. Pero kasi, merong overwhelming response doon sa sa comment section na paglutuan daw kita nito kasi parang kailangan mo daw nito eh. Ano yan? Ano yan? Leeg. Binabastos ako hindi, ng... Hindi ko nga alam kung bakit leeg eh. Kung bakit mo kailangan ng leeg eh. Pare, trust talker ako. Oh, binabastos ako ng community mo. Ako, sumusunod lang. Oh. May 3/4 of an inch naman ah. Di ba? Kaya mo nga ilagay sa akin yung leeg na yan. Pwede lang. Eh, pwede to. Laban yan, boss. Pwede na yan, no? Kahit pagtali-taliin na lang natin yung walo. Para pumantay, di ba? Pero gusto ko lang sabihin sa mga community nyo na ano, yun, magkakaleeg din kami. Pag kami nagkaleeg, huyo kayo sa amin, di ba? Grabe kayo man trust ko, ha? Bakit ang ugali nyo, ha? Mga ano ng baka, bilog ng ano. Etits, saka yagbols. Ito, ano to eh? Di kasi malaki na daw, hindi mo na daw kailangan nun. Sabagay, trash talk to eh. Trash talk nga daw. Pero sige, tingnan natin. Masarap na trash talk to. Masarap na trash talk masarap to. Masarap na trash talk to, diba? Gagawa tayo ng leeg ng manok. 3 ways. Tingnan natin kung makapag 3 ways tayo. Pero madali lang to. Goma muna pang protection. Anong klaseng protection yan? Ano to? Protection sa may ambition to. Goods yan, bro. Nagagamit din siya, ano yan? Yung ibang ginagawa. Oo! Ang dami yan. Lalo yung, kulang lang sa akin to kasi yung akin kailangan ko 6. Na-try mo na mag-ano? Habang naka-gloves. Panonood ng nanay ko eh. Ma, hello. Pero ginawa ko na... Basta so yung list ng anak mo eh. Basta din naman anak mo eh. palagda to. Okay. So ito nga, leeg ng manok. Dapat talaga leeg ng... Hindi, mahilig kasi ako sa baboy. Leeg ng baboy? Oo. Kaso wala at ang leeg yung baboy eh. Hindi ah, hindi. Sinasabi ko lang yung totoo. Talaga leeg yun? May leeg ba? Meron! Meron! May batok na eh. Ay, siguro. Ay, siguro kung ano yung batok ko, ay nasa harap leeg. Kaso rekta baba eh. Ayaw nga sa bagay, may batok din ako eh. Ayaw mga inaanak ko talaga eh. Oh. Anyway, inas na natin to, pre. Naligyan na lang natin to ng paminta. Mabilis na itong gagawin natin kasi, boss Wrecker eh, di ba? Kailangan... Paminta. Uy, may kanin ba kayo? Makawala tayong kanin ha. Hindi, pwedeng di ako ma-i-blood ngayon. Yung sugar ko dapat, 300 lagi yan. Yan na yun, kasi inas na nga namin kanina yan. Eh, yan yung mga tip. Kunyari, lalo sa manok, alam natin manok medyo mabilis magkaamoy. So, bago ka umalis, bago mo i-ref,
asnan mo ng konti. Timplahan mo na. Asinan. Oo, para lang mabilis. Pag naasinan ba, hindi masyadong mabilis masira? Yes, yes. Oh, parang gano'n. Maliit na tip lang para sa mga gustong umalis. Pag nagka-camping kami, inaasa namin yung mga karne. Kahit may freezer kami. Para lang sure. Para lang sure. Oo. Tapos, kala ko may itlog. Sandok pala yun. Oh. Okay. Gagawa tayo ng breading dito. Cornstarch and harina. Gusto ko yung mga fried chicken ba? Parang gano'n. Para tong unli wings, pero unli neck talaga. Ete, neck kasi yung ano. Sabi nila yun, hindi ko alam bakit neck eh. Hindi ko talaga alam eh. Natawab ko na to, pre. Yun, hindi ako. Yun, yung itataob mo. Hindi, wag, kakainin ko to eh. Ay, maganda eh, no? Hindi na tinatakal eh. Di na! Walang takal-takal. Ay, nanay ko, pre, kapampangan. Yun! Sabi ko nga siya, di ba? Kapampangan. Walang takal-takal doon, ano yun? Binabato pa. Mm-hmm. Oh. Ganun dapat. Kumbaga, ihintay mo yung mga ninuno mo magsabi na, anak, tama na. Yan, iba kasi kinukutsara eh. Pwede naman yun, kaso baka masipag sila maghugas. Hindi, isa pa. Ako hindi. Kaya baka precise sila. Oo, ako hindi. Alam naman mga inaanak natin, hula-hula lang tayo dito. Yan, tapos meron tayo ditong, kasi para mas maglasang manok yung manok natin, lagyan natin chicken powder. Uy, may ganun na pala, no? Oo. Kung wala, edi bili kayo. Ano mo yun? Chicken powder. Yan. Saluin lang natin yan para mahalo. Ano pa ba? Diba? Salagay na natin yan dyan. Iba nag-iitlog-itlog pa. Breaded, no? Oo, minsan mas masarap pag walang itlog eh. At saka parang nag-iba yung lasa pag may itlog. Oo, oh, tsaka parang feeling kapal, ko ba? Ang kapal ng arena. Tsaka feeling ko ba parang mabilis siya lumambot? Alam mo yun? Oo. Ewan ko. Pakiramdam ko lang naman. Pag itlog talaga, nalalambot ako eh. Pero okay na yan. Depende kung ano eh. Ayun, no? Okay sabi na naman yan. Oo, goods na ako dyan. Yan yung saktong prito lang. Yung hindi masyadong makapal ng breading. Hindi masyadong makapal. Pagkagat mo, breading muna bago yung laman. Tama. Oo. Iba kasi para sandwich na sa kapal eh, di ba? Yan, may mantika na tayo ditong iniinit. Yan. Salang na natin yan kahit medyo malamig. Paano technique doon? Para malaman mong hindi masasira na yung ano, arena. Yung coating. Ang technique lang naman doon, pagkalagay mo dyan. Dati hindi sumabog na ano? Huwag mo munang galawin. Okay. Hintayin mong mag-set yung coating niya. Kasi dumidikit minsan eh, no? Minsan. Tsaka ano, lagi ko sinasabi, huwag kayo matakot mag-deep fry. Huwag kayong, hindi naman yan aksaya sa mantika kasi bukas, pag pinamprito mo ng ano mo yan, itlog mo yan, o pag pinangsangag mo yan, ang sarap lalo na sinangag mo, di ba? Kasi may lasa na, no? Yes, omsimize, di ba? Purong leeg talaga, no? Purong leeg talaga yan. Talagang tinipid kit eh. Wait, saka naisip ko, parang ano, itutubo na leeg ko dito, bro. Sabi nga nila, kapag kumakain ka daw na kumakain ng manok, magkakapakpak ka daw. Eh siguro, pag purong leeg yung kinain mo, nakakalat na ako, ikat mo na yan. Siguro sarap-sarap magkaliig, no? Magkakaulay na ba kami? Medyo. Laban yan. Ito nga, may lublob to. At least, alam mo totoong manok. Di, tsaka galing palengke. Oo, diba? Oo. Yan. Pwede na kunyari hita, oh, diba? Ang laki ng leg. Parang hugis na yung isa. Hugis ano? Bagay, may lublob pa nga. Tsaka meron, nga, parang hugis ano siya. Hugis ano? Hugis leg? Leg. Yan. Ayun. Pero ang laki ng leeg natin. Akala mo talaga hita na, oh. Diba? Oo, malaki. Laki, pare. Kasi pinili ko talaga yung malalaking leeg kasi. Sige, tuloy mo. Para magkaalaman na tayo dito. Yung kasi yung sabi sa comments nga. Yung nga yung Jerome, lagay mo nga dito yung comments. Hindi ako, sila talaga. Leeg daw. Ngayon, okay lang. Hindi naman ako nasasaktan eh. Amin mo yung leeg. Sana ganyan ka bang yung leeg ko. Ah, shit. Diba, no? Yung akin kasi masim-masim para may sinigang mix. Anyway, gawa na natin ang mga sarsa to, pare. Tiyatamaan din ako pag sinasabi mo ito. Minsan magugulat ka, matutulog ka na albadbarang ka, kaligo mo lang. Uh-oh. Tapos pag-angat mo dito, may mga nakatira pala. Oo, parang, kamusta kayo dyan? Uy, matindi na naman kayo lumipat. Puta naman buhay ito. Nagutunaw lang tayo ng butter dito, boss, kasi gagawa tayo ng buffalo neck. Uy! Spicy neck. Pare. B-neck. Oo. Buffalo neck, B-neck. Tama. Ayos, kailangan ayos natin yan eh. So, butter na tinutunaw natin. Mabilis, ano na to? Peki lang to na ano? Na buffalo. Kasi, hindi naman tayo totoo dito. Ay, si Carling, oh. Hello. Hi. Po. Yan, hello po. Yan naman nilaloto sa akin. Naiinis ako. Pero, masarap eh. Dilambing na leeg. Kasi yun yung sabi ng mga... Bakit kaya sila natatawa sa leg? Hindi ko talaga alam eh. Depende. Natay leg talaga eh. Okay lang sa akin manggaling parehas tayo. Pero alam mo ang advantage ng walang leg. Oo. Hindi natin kaya ano. Alam mo yun, mang mata.
Tama. Hindi tayo, hindi natin kayang tumingin ng... Hanggang diretso lang tayo eh. Hindi ka pwede magangas. Tama. Tsaka hindi tayo pwedeng ano, pre, sakalin. Tama! Pag nabaaway tayo, hindi tayo pwedeng machok. Tama yun. Kahit si McGregor, pre, kaya kong ano yun eh. Pagtatawanan ko pa yun. Kasi hindi mo siya, hindi kanya machochoke, no? Oo. Hindi ka magtatap. Kahit siyang buwan, hindi ako mapapatay nun eh. Uy! Tumutot ka. Tumutot ka. Nagluluto tayo dito eh. Mutot ka eh. Aso, umiyali mo ako. Parang uulan ha. Parang kanina pala dyan yun. Nakamay mo yung ano, malunggay. Ngayon mo na natanggal ha. Oo nga eh. Ayan, asukal. Ano yan, lagyan din palang asukal. Oo. Kasi hindi pwedeng leeg puro asim. Dapat may tamis din. Tama. Mm-hmm. Minsan, titignan mo pala, parang asim-asim na. Parang ayaw mo na lang kayo. Diyan ka ano yun eh. Papapakain? Oo. Diyan ka ano yun. Talagang sarap pumapak ng leeg talaga. Sarap pumapak ng leeg. Huwag lang yung leeg natin kasi pag ganun sa leeg natin. Hindi, ang sinasabi ko, pag leeg natin, partner nyo bagoong. Bagoong? Oo, kasi parang mangga yan sa asin. Tignan nga natin to. Kamusta tolerance mo sa anghang? Sakto lang. Oh, sige, kutsa tayo dyan, di ba? So meron na tayo isang sauce. So gagawa pa tayo ng isa. Next na gagawin naman natin, Boss Rick, yun, para sa napakasarap natin leeg ay parang black bean sauce, tausi. Parang tausi sauce? Oo, parang gano'n. Alam ko yan. Oo. So, simple. Kadalasan na ano ko yan sa ano eh, fish fillet. Parang gano'n. Yes, tama yun. So may sibuyas tayo dito na alam naman natin na mas mahal pa sa manok to, kaya very special talaga to. Oo, pwede mong gawin ano yung jewelry yan. Oo. Pwede nga, no? Yun ang bagong bling-bling, sibuyas, di ba? Oo, bling-bling mo lang. Gawin mo ng bling-bling. Boss, baka lang tumalsik. Lagyan natin dyan. Masyado kang mayaman. Ang dami mo magsibuyas. Lalagyan natin ang tause, pre. Black beans. Yan. Lagyan natin dyan. Tapos, konting-konting sarsa lang talaga. Tapos meron tayo ditong cornstarch and water mixture. Konti lang. Ayun. Kaya talaga medyo malapot-lapot ng konti. Yun yung masarap yung naglalapot eh, di ba? Depende sa malapot eh. Depende ba sa malapot? May mabahong malapot kasi. Eh, okay lang, basta malapot-lapot na ako. Oo, hindi na hugasan. Tapos hindi niya hinugasan. Oo, negative yun. Eh, laban pa rin ako dun. Tapos actually, good set. Patayin natin, lagyan natin dito ng naka-chop na kimchi. Spring onions. Ayun. Oo, huwag kayo masyado mag-lawite. Oo. Ano ba yung nangyayari sa mga tota? Mga tambay to. Boss, ano ikaw ba? Okay, good stuff. Okay to, good stuff. Talag to. Ayan. So, nakadalawang sauce na tayo. Yes! Omsimize, di ba? So, nakadalawang sauce na tayo. Gawa pa tayo ng isa at ito, mas mabilis to. Ito, mas madali lang to, Boss Rick. Gagawa lang tayo ng mabilis na sesame dressing. Sesame dressing. Oo, yan. Meron tayo dito ng, yan. Roasted na sesame seeds. Mas maganda to kung gigilingin nyo ng konti. Pero kahit hindi na. Oo. Yan. Lagyan natin ng mayonnaise. Uy! Ladies' choice. Ako na magsabi? Oo, ladies' choice. Baka naman. Oh, yan. Oh, Ghost Rider na yan. Kasi hindi lang siya pang ladies eh. Oo. Pang sa atin din yan eh. Oo, sana nga maging choice ako ng ladies eh. Kaso wala talaga. Eagles. Ba't natatawa kayo? Uy, walang kakain. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Oh. Masyado kayo mapanakit. After ang sesame seeds, mayonnaise lang natin ng sesame oil. Yan, konti lang. Ito, mabilis na ito. Tsaka napakasarap din talaga. Paminta. Ano, gugutom na nga ako, real talk. Malapit na to. Tubig, pwede rin gatas, pero mas strip ko yung tubig eh. Para hindi masyadong creamy. Yan, saluin lang natin ng konti. Kung gusto nyo ng gatas, eh... Tsaka pag mga lactose intolerant, di ba? Yun, yung kapatid ko kasi lactose intolerant yun. Oh. Kaya mahirap na. Minsan sarap-sarap, nagluto ko na karan, lasagna, di siya makakain. Di niya makain. Titingnan niya lang kasi sad life. Ano ba malamang lactose intolerant ka? Pag nagtai ka sa gatas. Ah, ganun lang talaga? Boss, pwede ba makisuyo? Paabot Uy. Naman ako, boss, ng toyo. Ayan. Okay. Atak lang ba? Oh, ayan, ganyan. Angas nga. Thank you very much. Siguro kung gagawa ko ng ganito, ang laman puro ano? Puro trash sugar. Mga, puro bomba. Ano, yun. No? End of the world rig. Para pag nagkagera, tara na. Pwede na ang ating mga sandata. Tara, ito si Odie in real life. Oo, si Odie in real life. Ayan. Huwag kang bubuho, suuli tayo. Yan, okay na yan. That's it. Ganun kabilis, Boss Rick. Oo. Oh. Diba? Parang pamilyar, may buo-buo rin, diba? Hirap yan. Good shit. Oh, mga ano yung ano, maganda yung texture nung ano. Hindi sobrang lapot. Dahil sa sesame, yung sesame ba? Ang sesame, sesame oil. Hindi, yung sesame ano. Seeds. Mm-hmm. May nangangat-ngat ka, diba? Yan. So, okay na to. Tara, plating na tayo. Ganun lang kabilis.
Bilis, baka ano, konti bilis. Anong pantoko ka naman yung ganyan ba? Ba't ang, ano, ba't ang rice cooker? Okay naman. Baka kanina, gago, mainit-init to. Umusok-usok pa, oh. Ako, kanina dyan, baka ako inahamak dito, ah! Hindi, boss, hindi, ano, sasando kita, sasando kita ng pangsakto lang. Ayan, okay. Hindi ka na nagkakanin? Hindi ako nagkakanin, pero para ikaw na lang gustong kain. Anyway, tikman na natin to. Dito muna tayo sa ano? Sa maanghang. Kasi sakto lang na may anghang niya. Yung nasa gitna, yung pula. Hindi, feeling ko. Ah, sige. Para sa akin, dito muna tayo sa ganito. Tas to, tas dulo yung maanghang. Ah, okay. Kasi baka... Mamanhit na yung baka tumambay eh, baka tumambay. Tama yun. Ah, sige. Try lang. Ako pati buto kain. Kakanya. Magkagi, huwag. Iba ang isipin niya. Ay, okay, sorry. Magkagi yung sinukas niya. Nagan yung ano. Kaya mainit gan. Kamusta? Masarap to. Mm. Ano, hindi siya masyadong makrimi, pero yung sesame, yun ang ano ko. Yes, tama. Actually, kung gusto mo talaga mas makrimi, pwedeng gatas yung ilagay. Hindi, okay ako dito. Okay ka dyan. Gusto. Yeah. Okay, good. Next natin yung ano. Next natin to, yung tause. Ito talaga tause, mahilig ako sa tause. Ako rin mahilig sa tause. May kilala ako, Bobo, ayaw ng tause, pangalan Alvin. Huwag kayong tumingin. Masyado kayong ano eh. Ito tayo ngayon. Okay, ito tayo ngayon. Sa ating Buffalo Neck na bagay kay Ghost Recon. Diba? Cheers. Sakto yung tamis. Tsaka ngang. Oo. Mangang siya, pero... Kaya. Nagko-compliment yung ano. Yung tamis. Tama. Kasi pag hindi, anghang lang siya. Ngumitit ka nila saan ng sili, diba? Ramdam ko sa dulo yung anghang, pero yung tamis din, ramdam ko sa ano. Tama. Sabay eh. Oo eh. Tsaka ang ano nagpaano dyan, yung butter talaga. Essential dyan yung butter eh. Kasi kunyari, hot sauce lang yun at tinamisan mo. Eh, matamis na hot sauce lang yun. Mm. Pero kapag nilagyan mo ng butter, nagkakaroon siya ng... Ano, tigman natin tong anong... Ayan. Ano. Eh, bagay sa'yo yan. Bagay sa'yo. Eh, sabi nila. Sabi ng bata mo, oh. Uy. Pakyaw ho, diba? Itong kamao ko, pang chicken neck. Diba? Bilis din ta. Okay din sa'yo yan. Kahit walang sauce. Hindi, ano nga, sakto. Hindi, actually, yung leg ng manok talaga. Kasi kami, kitinda kami ng manok sa palengke, di ba? Yun yung negosyo namin. Mas madalas namin ulamin yan kaysa sa mga hita. Tingin nyo ba yung mga nagtitinda ng manok sa palengke, kinakain yung premium cut? Hindi, bebenta nila yun. Amin yung mga leg-leg at lahat ng pwedeng lutuin sa leg, eh... Ba't mo din eh, din? Hindi, sinasabi ko, baka... Anong mo? Leg... ay na ano na namin, na try na namin, 'di ba? And etong pritong ano na to, pritong leg ng manok na 'yan. Napakasarap niyan, pare. Pwedeng pamalit 'yan sa mga premium cuts tulad ng hita, 'di ba? So, ako pre, kain pati buto talaga, 'di ba? Ngayon tapos na kami magluto at magtiki man. Ni Ghost Recon, doon na tayo sa pwede na ba? Makain ni Bastos ke. Sige, basta busay muna 'yan, tapos kwentuhan tayo mamaya pag okay ka na. Nakabandeg. Ay, modo. Wala rin, parehas tayo. Sarap. Okay naman. Mm. O, yan. Sige. Ay, gusto nyo? Oo, gusto namin. Ah, dito. O, dito. Kain kayo dito. Eto na. Ayan na. Kaya ako, hindi naman niluto ito. Masarap na. Zombie infestation yun, ha? Parang World War Z yun, ha? Sige na, yan ka na. Salamat. Ha? Ano, Anli? Hindi Anli yung tonkatsu. Yung mga side dishes niya libre. Ah, parang ano. Ay, Anli. Ba't nang ano ka? Hindi, titignan ko lang. Parang sarap-sarap. Ang kain mo. Ayun, masarap. Okay na ako dyan eh. Boss. Uy. Okay ka na, boss? Okay. Naisip ko lang yung ulamin ko mamaya. Kakain lang natin, boss, ha? Huwag mo akong ano, pangunahan. Hindi, nagtaano lang. Pakiramdam ko to eh. Ay, oo nga naman. Pakiramdam ko, huwag mong anawin. Pasensya ka na mo. Pakiramdam ko, inaano mo. Sorry. Pero syempre, Ghost Recon. Usually, meron tayong pagkain dito.
Eh, nasa Umbi Apocalypse yung pagkain natin, pre. Nawala eh. Napupog. Oo, yun. Napapak ng matindi. Taob nga yung kanin eh, di ba? Pero, yun nga, nandito tayo ngayon. Actually, baka hindi alam ng mga nanak natin na nagkita na tayo before. Tagal na. 2020. Mga ganun siguro yun. Meron kami isang shoot na hindi lumabas yung episode for some reason. Hindi ko alam. So tayo na lang gumawa ng episode, diba? Tayo na lang. Di solid yun eh. Oo. At saka magkalapit lang kami ng bahay. Ayon sa ways, 5 minutes lang eh. Diba, pre? Mga 7. Parang ganun. Pero dahil... Lapit lang sobra. Lapit lang talaga. Malapit lang talaga. Sobrang lapit. Nagulang kami gamit, nagpamotor pa kami. Diba? Malapit lang talaga. Technically, Malabon din talaga to. Potrero Malabon. Paglagpas mo ng konti dyan, Caloocan na. Parang ito ata yung pinakaunang part ng Potrero dito. Siguro. Oh. O kasi ito. Boundary. Boundary nito eh. Malapit lang din talaga. Ano? Mayamang Malabon ng Potrero eh. Kami... Bakit? Parang mayamang Malabon? Mayaman. Ah, mayaman. Oo, pag Potrero. Mataas. I mean, hindi binaba. Oo. Yan. Yun yung Malabon na hindi. Yung sa inyo, dukhang Malabon. Yun. Parang gano'n. Dukhang Malabon. Kasi sa amin kasi, konting pag umihiaso namin, baha agad eh. Oo, mahirap. Hindi, iba sa Malabon. Iba talaga. Iba. Natira din ako dyan eh. Oo, diba? Kaya nga rin kami nagkakaroon ito eh. Pero syempre, andito tayo ngayon with Ghost Wrecker, diba? Eh, sino pa bang hindi nakakilala sa isang Ghost Wrecker? Diba? Eh... Uy, ba't naiiyak ka? Hindi, nabablash ako. Ah, nabablash ka. Pero yun nga, hindi ko alam kung alam na ng mga tao kung paano ka nagsimula. Kinuwento mo na sa akin ito eh. Pero syempre, kaya nga tayo nandito ngayon kasi gusto kong i-share mo. Saan pa nagsimula ang isang Ghost Wrecker? Una sa lahat, kailan ka nagsimula sa social media? Social media siguro, 2018 ng January. January 2018? Okay. Kasi naisip ko noon, nasa kaya akong barko, cruise. Oo. Magkukruise dapat ako eh. Anong gagawin mo sana sa barko? Performer. Oo, kasi hindi alam ng karamihan, si Ghost Wrecker ay teatro. Yes. Oo, theater artist yan. So, ang nangyari... Actually, nakuha ko doon, hindi dahil nag-apply ako. May kumuha sa akin mismo. Ah, talaga? Na siguro, nakita yung resume ko, yung mga videos ko. Eh yun. Tapos, yun na. Magkukruise dapat ako. Eh, habang wala pang cruise, nagtitraining muna ako sa airlines as flight attendant naman. Oy. Eh, kaso nakita ko yung sahod. Oo. Magkano lang. Medyo olats. Hindi ko naman sinasabing maliit, ha? Starting eh. Starting kasi... 2023 na eh. Oo. Change your mindset. Oo, tama. Diba? At dapat di ka sad. Mm-hmm. Pag... joke lang. Hindi, joke lang. De, pero yun nga. Siyempre, sa isip ko, sabi ko, kung ang sahod ko ganito lang, hindi ko matutupad yung pangarap kong magkakotse. Mm-hmm. Yan ang unang pangarap eh, magkakotse. Tama. So, ang ending, edi sabi ko, hintayin ko na lang muna yung cruise. Pag magkukrus ka, siyempre, makakasama mo dyan, foreigner. Kasi, mamansa yung cruise eh. Tama. Eh, sabi ko, kailangan meron akong pagkakaabalahan na hindi ako malulungkot. Kasi ang unang mga sasabihin, ang unang sinabi sa interview, no sex on board. Eh, wala na, ayoko na. Di ba? Di, ako kasi noon, virgin pa ako noon eh. Ah, okay. Yes, coconut oil pa kasi ako noon. Pero, yun nga. Bawal din yung mga masyadong usap-usap or what. So, sabi trabaho ko, lang talaga pag nandun. Tsaka doon kasi, pagkatrabaho daw, after, pahinga na. Oo. So, at least kahit papano man lang, may makausap kang Pinoy. Doon ko na discover yung ROS. Oo. Yung ROS, R-O-S yun, FPS game, Rules of Survival. Yes. Pwede mo makausap yung kalaban mo at the same time, pati yung kampi mo. Oo. So, ang kinagandaan is yun, may makakwentuhan ka. Habang naglalaro. Eh, nagkataon, tinatrustok ako doon sa Ross. Noong una kasi hindi talaga ako trustoker eh. Wala pang contento ah, talaga pa. Naglalaro ka lang. Oo. Eh, may mga kampi din ako. Eh, nung minumura-mura na ako, parang napansin ko, tangan na itong mga to ah. Parang minumura-mura lang akong ginaganto-ganto lang ako ah. Eh, di gumanti ako mura. Eh, siyempre, performer, comedian ka sa teatro, comedian ka sa ano. Pa-comedy yung ano ko, yung trustok ko. Tawag ngayon ang tawag yung mga ano ko. Kalaro yung mga kalaro ko. Tapos ang sabi nila sa akin, why not mag-ano ka, boss, Rek? Mag-stream ka. Yun na. Yun na, doon ko na nag-stream ako, nagulat ako, boom. Ayun, nag-stream ako, sabi ko, puta, may views ah. Oo, pero wala pang kita noon. Wala pang kita hanggang mag-September. So, January hanggang September. Tagal! Wala pa lang kita noon. Ibig sabihin ng wala pang kita, maski piso, wala. Ako pa namimigay ng load, tsaka ng
Load pa lang naman napapamigay ko. Wala naman masyadong malaki. Load, ano pa ba? Yung diamond sa ano? Sa Ross. Yan, napapamigay ko yan. Mm. Tsaka shoutout. Shoutout. Yes. Wala pa akong camera nun. Wala pa. Cellphone pa lang ako nagla-live nun. Tapos iPad. Tapos ano ba nangyari? Nakalaro ko si Boss Alodja. Paano? Naglalaro din siya ng Ross. Ini-stream niya. Eh, sakto, sikat ako sa Ross. Oo. Parang ako yung pinakamalaking viewers sa Ross nun eh. Oo. Eh, yung mga viewers ko, sabi ko sa mga viewers ko habang naka-live ako, punta kayo sa live ni Boss Alodja. Sabihin niyo, laro kami. Ah, pina-raid mo. In-spam yung ano niya, yung stream niya. Oo. Sino si Wrecker? Sabi niya, ganun. Doon na yun. Ah, doon na nagsimula sa mabog. Hindi, sinabi niya, may Facebook gaming na ganito. Uh-huh. So, kaya malaki ang pasasalamat ko sa Facebook gaming kasi Facebook gaming ang nagbigay sa amin ng opportunity na mag-enjoy at the same time kumikita ka. Mm-hmm. So, ang nangyari noon, napasok ako sa streaming, na-introduce sa akin ni Boss Alodja, nagkaroon ako ng interest. Sabi ko, oh, may kita dyan. Kala mo, trip-trip lang. Yes. Eh, ang sahod ko sa barko, magkano? Malaki na. Oo. Pero, mas... parang sakto lang, parehas lang naman yung sahod, pero ito, hindi ka alis. Andito ko sa Pilipinas. Kasama mo, pamilya mo. Tama. Oh, enjoy so, ka pa. Yes. So, nagsimula na ako dun. And then, at the same time, habang nag i-stream ako 2018, tuloy-tuloy pa rin yung chatro. Kasi yung chatro ko, 2000 ano pa ako eh. 11 pa eh. Oo. Andun ka na. Ang ano ko, tarbaho ko talaga dun, tiga-buhat muna, tiga-setup lang ng mga stage. Uh-oh. So, bago ako maging performer, set master muna ako. Ang tawag sa akin, set master. Kaya ako marunong maggawa ng mga props, ng mga kung okay. Ano, yan. Tapos, ayun na. 2018, simula na yung Ross. Tapos 2019, lumipat ako ng ML. Hanggang 2022. Mm. Actually, saktong 2022 ng last day, tumigil na ako mag-stream. Nag-post na ako noon. Yes. So, doon talaga nagsimula yan sa ano, streaming ng Rules of Survival. At the same time, ML, GTA, Dota 2. Iba-iba. Mm. Kasi yun, doon na ako nakilala na naging trash talk. Ano ba tawag? Sila lang sasabi, trash talking daw eh. Trash talking. Kaya ako napapansin ko, ang galang-galang kong magsanita eh. Hindi, rin talk lang. Putang ina. Pero yun nga, yun. Sila ang nagparatang sa akin noon. Trash talking. Bakit? Siguro kasi hindi ako nagpapatalo sa ano. Sa trash talkan. Oh. No? So 2018 ka nagsimula. Pero hanggang ngayon, nandito ka pa rin eh. Oh, diba? Oh. Pero before yun, sino ba ang isang Ghost Wrecker? Nasilip na natin yung ano eh. Pagiging theater actor mo na I'm sure hindi lahat ng tao alam yun. Diba? Pero ano ang istorya mo bago ka nagsimula dito? Well, bago ako maging streamer, ayun talaga, theater performer, tambay. Mm. Pero at the same time, hindi ako yung tambay na natutulog lang, yung nakaiga lang or what, napasarap. Ano ako, yung mga parang racket-racket, extra sa TV, bumunta ako dyan. Umi-extra ka na? Oo. Ano unang mo na-extrahan? Mundo Mo'y Akin ni Sunshine Dizon sa GMA. Anong ginawa mo doon? Tiga-benta ng suka. Legit? Oo, benta mo ng suka. Pangalawang extra ko sa ano na sa ABS-CBN, theater actor na ako nito, medyo professional na ako nito, mataas na yung TF. Ako yung nurse ni Carmina. Baliw si Carmina ron eh, parang ginagano ko siya, sige, sapaki mo. Okay. Eh, ako nurse niya, Pero yun, extra na ako, at the same time, nagsusulat akong script, tsaka kanta. Mm. Ngayon, pag nagsulat akong script, bibenta ko yun. Saan ko mabibenta yun ngayon? Mabibenta ko siya sa estudyante na nag-aaral ng theater arts or ng performing arts, okay. Multimedia arts. Ayun ang ginagawa kong ano, negosyo. Hindi man negosyo, medyo ano. Sideline ko. Pero parang hindi tambay yun. Pero kumikita ako dun. Oo. Tapos, way back 2014, 15, ayan, nagde-direct na ako sa mga school. Ayan, napa-champion ko yung mga iba't ibang school. Na ako nag-direct, ako nag-ano. Ako gumawa ng storyline. Doon ko napansin na meron akong art sa ano. Sa paggawa ng... Film? Hindi naman film. Kahit anong arts. Basta okay. Nagre-require ng acting, dancing, singing, lahat. Kaya ko yan, sabi kong ganun. Okay. Pati sa sulat. Ayan. Kahit anong kasi ng kwento yan, pwede nating isulat. So napakalalim pala ng pinagbulay. Hindi lang pala ito isang storya na dinampot ko yung cellphone ko, naglaro ako, nag-trash talk ako. Iba ang teatro. Ang teatro, Brad, pag nasa teatro ka, lahat ng mga kasama mo matanda, parang may iba ibibigay na isang part nila sa'yo. So ako, parang binubuo ko ng maraming tao. Ah, okay. So nakuha parang ko yung mga experience, wisdom, knowledge,
na pagsama-sama ko yun, nagamit ko. Nice. So ngayon, ang naging advantage ko, nung nag-stream na ako, is kaya ko na mag-entertain. Alam ko na kung paano i-connect yung sarili ko sa audience. Alam ko na kung paano kilitiin, alam mo na kung paano mo patawanin, okay, paano mo galitin. Kasi ganun ang chatro. Oo. Hindi ka effective pag di mo sila na... Hindi mo na ilabas yung emosyon. Hindi mo sila na-connect sa'yo. Oo. Pag di mo sila na-connect sa'yo, ayun na. Sablay ka na dyan. Hindi ka effective. So lahat ng yun, nagamit mo ngayon dito sa pagiging streamer. Kasi masasabi mo ba, hindi ko alam ha, masasabi mo ba na etong ginagawa mo, yung streaming mo, yung kung paano nakilala ang isang ghost wrecker, teatro ba to? Oo. Kasi sa teatro, may mga roles. Oo. Ngayon, yung roles mo na yan, bago bigay sa iya, pagbigay sa iya, naaralin mo yan. Kunyari, binigay sa iyo sa... Kunyari, No Limit Angere. Eh. Binigay sa iyo si Padre Damaso. Yes. Ilang taon na ba si Padre Damaso? Anong kulay ni Padre Damaso? Anong buhok ni Padre Damaso? Anong katawan ni Padre Damaso? Lahat yan dapat alam mo. Para kapag inacting mo na siya, ibang tao ka na. Ikaw yun. Yes. Ngayon, si Ghost Riker, minold ko siya hindi dahil gusto ko lang siyang imold. Namold na siya doon mismo sa game. As Ghost Riker. Pero nilagyan ko siya ng karakteristik. Una, ang karakteristik niya is bakla-baklaan. Oo, yun yung una. Oo. Iniba ko ngayon, ginawa akong Papa Jack. Papa Jack, so, ginawa akong ano, wala po rin, same, mga boy, mga gagawa na. Ano ba yung ano yun? Yung, this is ano ba yun? Basta para radio voice, DJ, radio DJ. DJ. Yes. This is 97.1, kasama nyo ngayon si Papa Jack. Yun, ganun ang ginawa ko. Eh, pag sa teatro kasi, matututo ka rin mag-modulate. Modulate, no? Matututo ka mag-gumamit ng ibang boses, gumawa ng ibang boses. Eh, napansin naman ng mga tao, ay DJ to, ay si Papa Jack ata to, si Papa Dudot ata to. Iniba ko uli. Eh, isang beses, nag-i-stream ako, pinagbumura na naman ako, yun na, doon na ako nagganti ng mura. Eh, sumikat yung, may isang video ko na hinabol ako ng babae doon sa isang building sa Ross. Doon ako nagsisigaw, inubos ko silang lima ron. Tayo mo ate, anong ginagawa mo dyan? Eh, tawa ng tawa yung mga nanonood, umakit siya ng mga 2 million views sa Facebook. Eh, dati pag naka 2 million views ka na 2018, puta, ano ka na? Parang big time. Big star ka na nun. Oo, ibang klase yun. Yun na. Doon na nagtuloy-tuloy. So ang karakter na si Ghost Wrecker ay iba sa'yo? Hindi siya masyadong naiiba eh. Actually, yung part ni Ghost Wrecker, may part ako doon. Siyempre. Oo. Pero, yung part na araw-araw ako nagmumura kasi ayun yung nakikita nila araw-araw na nagmumura din sa stream na ganun ka, walang yan magmura. Ay, hindi. Iba na yun. So, hindi pero nila... na-adapt ko na siya. Na-adapt mo na siya? Oo, kasi bakit hindi ako palamura ng mga panahon dati? Kasi nga, nagtuturo ko sa mga bata eh. Tama. Nag-workshop ako eh. Tama. So, hindi ka dapat magmura-mura. Mm. Kaya nga nagulat yung mga estudyante ko dati sa workshop na, ikaw po yan, Kuya Ellis. Yung iba, Sir Kuya Ellis pa. Sir Ellis, wow. Ay, hindi. Oo, ako yan. Pero alam niya ba yung character portrayal? Turo ko sa inyo. Yun yun. So, nakagawa ko ng way na parang, huwag niyong gayahin to, ha? Kasi ano to, Ghost Wrecker yan. Ghost Wrecker yan. Si Ghost Wrecker yan. Ganon. Kasi gano'n sa teatro eh. May mga character ka dapat. Ang galing na theater acting si Ghost Wrecker. Siyempre, na merong bahid ng pagkatao mo. Yung tunay na pagkatao mo. Yes. Kasi hindi naman talaga maaalis yun eh. Feeling ko eh. Tsaka feeling ko bata pa lang ako, performer na ako kasi grade 2, nag-rap na ako eh. Nagsusulat na ako ng rap eh. Kasi idol ko na dati sila ano eh. Ayan, Crazy as Pinoy, ano mo na, sila Gap 9. So parang noon pa man, kung nandun ka na sa rap side, performing ka na rin. No? Yes, so may inclination ka na dun eh. Nagkataon lang, boring sa bahay namin, wala akong magawa, nakita ko yung teatro. Eh, araw-araw ko siya nakikita kasi nga, set master ako doon, ako nag-aayos ng props ng ano. Sabi ko, why not, sumalin na rin ako. Eh di, ayun. Eh, ang una kong role doon, ano eh, koro eh. Langgam. Langgam? Langgam ang una kong role. Oo. Oh. Naka-costume ng langgam. title ng ano na yung, Hope for the Flowers. Hope for the Flowers. Hindi yan yung nag-iimbak ng pagkain. Hindi. Ayang kwento nun, yung sa mga caterpillar. Na nag-uunahan silang pumunta sa taas kasi baka doon sila makakita ng kung ano man. Mm. Ito ba yung mga caterpillar nag-uunahan sa taas yan? Yes. Magiging paro-paro. Yun tama, lang. Basically, tama. Yun lang. Okay. Okay. So, ang galing lang na eh, na parang, ito nakikita kong madalas na ano eh, nangyayari sa mga online personalities. So, siguro kahit sinong nakuha yung craft nila, ang lahat na nangyayari sa past nila, lahat yun, nag-ambag sa kung ano yung nangyayari sa kanila lahat. Ngayon. Lahat. Tsaka yung mga taong kasama ko, ay, mga mentor ko,
kahit hindi na kami magkakasama ngayon, sila Papa Neil, sila Sir Adri, Sir Jules, Direk Mel, nanay ko actually, pinaka-best mentor. Kasi sa kanya ako nakakita ng mga ganitong klase ng ano eh, paano dumiskarte, paano gumawa ng ganun. So ayan, marami makakaambag sa iyo. Tsaka yung mga kasalamuha mong tao sa teatro mismo. May mabait, may ulul, may tanga, may ano, marami kang mga kasalamuha. Lahat yan, maano mo. Tapos ako, ito ako si Riker na mayabang, na puta, yayabangan ka talaga or what. Kasi ganun ang personality ko eh. Yayabangan kita sa una, pero dati na yun. Ngayon, di na ako ganun eh. Dati nagmamatter sa akin bago kong kaibiganin is kung okay ba yung tao, kaibiganin ko. Ngayon wala na. Kung magkaibigan tayo, magkakilala tayo, magkaibigan tayo. Pero hindi ko nagagawin yung dati na yayabangan ko pa na ano. Titingnan ko kung sino, kung ano ba talaga tunay na ugali nito. Kakabasa ng ano, putang ano, ng mga, kung anong mga telenovela ng mga Wattpad, di ba? May mga ganong part. Tama. Pero so, ang galing. Ma-apply mo sa buhay mo yun eh, minsan. Somehow, kahit subconscious mo lang yung gumagana, ano yun. Ma-apply mo yun. Minsan hindi mo na napapansin mga ganyang bagay eh. Tapos 2018, naging, gumugol ka ng from January to September. Oo. Nung mga panahon na yun, nagsisimula ka nun, I'm sure nag-enjoy ka lang nung panahon. Hindi mo nga alam na may kita lang. Eh. Oo, wala talaga. So wala kang trabaho nun? Kasi inaantay mo yung pagsampa mo ng barko. Yes. So, tama yun. Pero may teatro ko nun. May teatro ka? Oo. Yun, oo. Yun ang pinakatrabaho ko nun, kumikita ako dun. Ah, so hindi mo, like, paano ko explain to? Like, alam mo ba sa sarili mo na itong streaming na to ay may kahihinatnan o talaga nag-i-enjoy ka lang 100%? Nung una, wala akong naisip na may kahihinatnan. Masaya lang kasi talaga magbasa ng comments tapos may viewers, pre. Tapos tatawagin ng idol. Siyempre, teatro ka, tapos nakita mo pati sa viewers parang TV na may nanonood sa'yo, may mga ano sa'yo. Masaya ba sa akin? Masaya magbasa. Lalo na performer ka eh, di ba? Oo, masaya magbasa. Yung palakpak ba? Di ba yun eh. Yun so, yun, eh. Yun talaga nangyari nun. Wala pa sa isip namin na may kita yung streaming. Tsaka, kakakilala ko lang sa streaming nun. Tama. At wala pa akong PC nun. May PC naman ako, pero hindi pang streaming. Hindi pang laro, trabaho. Hindi, pang laro yung... pero wala akong camera, wala akong magandang mic, wala akong... Kasi yung mic ko sa cellphone, nung nag-live ako sa cellphone, headphone lang yun. Yung headset lang. Ito lang, yung dito lang sa gitna. Tama. Omelette ba yun? Omelette. Ayun. Doon lang ako nag-live nun. Tapos, nung pumasok tong Facebook gaming, doon mo ba nakita na, aba talaga may, sabi mo nga, di ba, aba talaga may kita dito? Pagka-pirma ko, kita ko yung sahod. 100,000. Ayun, sige, wala na pala akong contract. Okay. 100,000. Okay lang ba, pwede natin i-bip yun. Pag gano'n ko, sabi ko, uy, per month. Sabi ko, goods to ah. 12 months pa. So may 1 year ka ng ano. Oo, may ano ka na, solve ka na. Eh sakto, kakabili ko lang ng Innova noon. Ng Toyota Innova. Eh di may pambayad na. Pangulog ka na. Oo, di ba? Basic na. Tapos ang thinking mo noon, eh nag-i-enjoy lang naman ako, naglalaro lang naman ako. Oo. Eh, gano'ng kahaba yung streaming na nire-require sa'yo noon? Dati, ano lang, 80 hours lang eh. 80 hours per so, month? Kahit maka 4 hours ka lang, okay na eh. Habang tumatagal, dumagdag, naging 120. Ay, tumataas din ang kita? Hindi. Dumagdag lang yung trabaho. Dumagdag. Pero hindi tumaas yung kita. Pero, 2018, 19, tumaas yung sahod ko na nag-upgrade yan eh. Uh-huh, yeah. Tapos 2020, nag-full na ako. Yung pinaka-full extent ng pwede mong kitain. Uh-huh. Nasagad mo? Nasagad ko na yun. Hanggang 2022, netong December. Uh-huh. Tapos ayun na. Ayun na nangyari. So, may buhay. May buhay talaga. At binago buhay ko, Brad. Paano binago buhay mo? In what sense? I mean, alam natin na kumita ka na mas mahis. Pero paano? Eh kasi, dati, ang 10,000 sa akin, tumatagal ng 1 buwan. Mm-hmm. Eh ngayon, ang 10,000 sa akin, Brad, parang namilipad na lang eh. Oo. Parang gaganan na lang sa akin. Dati, nagtitipid pa ako sa pagkain. Kasi nga, buta, hindi ako pwedeng mawalan ng pamasahin, ng pambili ng kung ano man. Pangsagot ko sa girlfriend ko, pag-i-date ko, or what. So, ano, malaki. Sobrang laki. Kung i-scale ko, 1 over 10, 10. 10 talaga, binago talaga. Yes, bro. Bagong-bago talaga. As in, napag-aaral ko kapatid ko, nabigyan ko negosyo, nagkaroon ako negosyo, magulang ko na ano ko, tulungan. Nabilang ko ng kung anong gusto niya, lahat. Oh, ganun. Ganun ka, ano. Ito, nakakabili na ako ng ganito, may sasakyan ako, 2. Meron akong mga computer na maganda. Kumakain ako ng maayos. Ang gusto mo. At di na ako nagko-commute.
Hindi na ako nagko-commute, hindi na ako nag-ano. Ano pa ba? Talagang binago talaga ng buong-buo eh. Marami no? Nagmamahal sa akin yan. I mean, pag sinabi kong marami nagmamahal, marami akong kaibigan. Oh. Na isang tawag ko lang, bro, ayun na, ganun. Kaya tama. Sabi ko kung 1 over 10, siguro 10. 10 talaga, baka nga 11 pa eh. Sagad-sagad, no? Sagad-sagad. Pero, syempre, hindi naman, I mean, alam naman natin, hindi naman masosolusyonan ng pera lahat ng problema. Hindi, sobra. Minsan nga, may kadikit pang problema ang pera eh. Naging problema ko yan. Na talagang sinabi ko sa isip ko na kung kailan ako nagka-pera, tsaka ako nagkaroon ng ganitong problema. Ayokong i-disclose. Yes, pero, meron akong problema talaga na as in, sobrang tagal na panahon ko dinadala. Mm-hmm. Na talagang trauma ang inaabot ko. Talagang naagawa ko ng mga maling bagay dahil doon. Mm-hmm. Na parang feeling ko, ang dami kong pera, pero ba't di ko magawa itong ganitong isang bagay? Hindi mo masolusyonan ito. Ayoko lang sabihin eh. Yes. Siyempre. Tsaka nilalabanan ko talaga siya, pero yun nga, sobrang... Mabigat. Bigat, sobrang bigat. Yun kasi yung minsan hindi naiintindihan. Sa sobrang bigat, di na ako marunong umiyak. Talaga? Dati, di ba, pag meron tayong mabigat na problema, minsan maiiyak mo pa. Oo. Ngayon, kapag nagpatong-patong na, hindi ka na maiiyak. Kahit pilitin mo, ang hirap na umiyak. Puta, ang hirap na. Wala na. Parang naano na yung puso mo, naging ano na. Yung bato na. Ganun. Naging bato. Hindi naman bato, parang naging ano na. Nasanay na. Kinalyo. Parang nag-develop na yung katawan mo ng defense mechanism na tuwing mararamdaman mo siya is, oops, huwag ka mangyipag. Tigil. Ganun na. Magaling ang katawan ng tao. Oo, nag-a-adapt ang, talaga. Utak, nag-a-adapt siya sa kung ano yung laban mo, kung ano yung struggles mo, kung, ayan, hindi ka na maiiyak. Meron akong parang, di ko alam, teorya ba o kung ano man, pero kasi iniisip ko pa minsan-minsan na, yung mga problema ba na yan, na darating, na dumarating sa atin kapag nandiyan na tayo, tingin mo ba darating talaga yan sa buhay mo? Kasi kung ganun ang lagay, hindi ba mas magandang nandito ka sa posisyon na to? Kung saan aminin natin nakakatulong naman ng financial stability. Pero paano kung wala ka doon sa punto na yon? Paano kung dating ghost record ka pa tapos dumating tong problema to? Actually, ang nakikita ko dyan is, kaya ako naniniwala na merong isang mighty creator, almighty creator. Alam mo bakit? Pag meron ka mga ganyang problema, minsan, sa sobrang dami mong pera, sa sobrang dami mong bagay sa sarili mo, sa paligid mo, nakakalimutan mo na yung mga simpleng bagay. Yung mga madadaling bagay na gawin. So ngayon, itatap ka niya na, oops, nakakalimutan mo na yung mga to. Ano yung mga nakakalimutan mo? Pamilya, sarili mo. Kaibigan mo. Bakit? Kasi, ang focus mo, kumita ako ng ganun. Ngayon, nakakalimutan mo na, sige, kasama naman yung mga tao sa paligid mo about sa pag-achieve mo ng bagay, pero, hindi naman yun yung pinakagusto lang nila eh. Ang gusto nila is yung presence mo. Presensya mo. Yung andyan ka, tol, kaibigan, nandyan ka dapat eh. So, ngayon, kapag nandang yung focus mo is, achievement, pera, yan. Okay, yan. Pero, yan ang kickback sa'yo. Abang nakukuha mo to, iniiwan ka ng mga to. Gets mo? So, that balance ka lang. Na, pwede kang gumawa ng ganitong klase ng achievement, pero huwag mo kakalimutan yung ditong part. Which is, nangyari sa akin na, somehow, muntik ko nang makalimutan yung mga kaibigan ko dati. Pamilya, hindi. Malabo ko makalimutan yung pamilya. Of course. Pero yung kaibigan, muntik ko na silang mano na, namalayo na pala ako sa inyo ah. Nawawala na pala ako dito ah. Sabi ko, dito ako nabuo ah. Dito ako na ano ah. So, yun. Magaling ang taas. Yung sinasabi mo na, paano kaya kung nangyari itong problema mo na may pera ka na nung wala ka pang pera? Hindi eh. Hindi siya mangyayari. Ako sa akin, napiling ko lahat ng way ngayon. May ibig sabihin, may tutulong sa'yo eh. Yes. Kung may kunyari, may isang taong nagkamali sa'yo, may nagawang ka ng mali. Malay mo, sa'yo ginawa yon is para makapagbigay ka ng sharing sa iba ng knowledge na, may gumawa sa akin yan, ganito naging ko. So parang imbis na patulan mo is, na lang muna natin. Hayaan muna natin. Kurin natin bilang aral. Pero minsan, syempre, puputok ka din na parang, yun. Sabi ko, grabe na effort ko. May ganyang part din. Tama. Pero after din nun, may nanaman ka na naman bago. May natutunan ka. Yes. Oo. Magkakamali ka sa isang bagay. After nun,
Pero isipin mo, kung di ka nagkamali doon, may itatama mo ba? Hindi. Di ba? Tama. Kaso kailangan maranasan. Yes. Kailangan, ako, nag-gets ko na ngayon kung ba't ako nagkakamali dati. Ba't may pagkakamali ako? Kasi nga, pag, kung di ako nagkamali nung mga yun, hindi ako mare-reforge. Tama diba? Yan. Gets mo? Tama yan. Kaya siguro ako na-reforge na parang be a better man. Pero bago ka maging better man, paano mo malalaman better man ka na? Mm, kung wala kang maling nagawa. Tama, so, tama. Kailangan talaga may mag-top sa'yo. Oo. Kung hindi man yung sa taas, dapat yung mga taong nasa paligid mo. Sensitibo ka dapat sa mga tao sa paligid mo. Pero tama ka eh. Alam mo yun? Alam mo, sobrang tama ka doon sa sinabi mo na pamisa-misa ang dahil mo nakakalimutan na bagay na dati mo nung... Alam mo yun, yung mga taong ganyan. Kasi ako personally, boss, nabigyan ako ng napakagandang trabaho eh. Eto. Sobra. Diba? Sino bang, nag-trip lang naman, nag-enjoy lang naman ako eh. Tapos, ang mentality ko was, hindi ko sasayangin yung opportunity. And I'm sure dumating ka rin sa punto na yun. Oo. Diba? Hindi mo sasayangin yan. Hindi. Binihaya sa'yo yan. Ibang klaseng swerte yan. Pero at the same time, may mga nakakalimutan ka pa minsan-minsan. Madami, madami. Oo. At yun yung pinaka mahirap din talaga sa lahat. Diba? Ako, tingin ko sa'yo, siguro, isa sa mga nagiging nakakalimutan mong part. Hindi man nakakalimot, pero biglang namapalayo ka sa family mo. Medyo. Sobrang buhos ng oras sa trabaho kasi. Yes. Alam mo yun, andun ako sa bahay. Andun lang yung opisina ko. Andun lang yung kusina. Pero duk-duk talaga. Pero hindi kayo nagkakausap. Paminsan-minsan man kayo. Kain na. Lang. Oy, hindi ka rin pwedeng sisihin dun eh. Kasi real talk, yung ginagawa mo na yun, Brad, kung kaya mo lang naman gawin sa iyo para sa iyo 'yon, edi sana wala hindi mo ginagawa 'yun doon eh. Pwede mong gawin sa ibang bagay 'yon, pero yung ginagawa mo rin kasi para sa pamilya mo. Ang problema lang, hindi mo pwedeng explain lagi yung nararamdaman mo sa pamilya mo. Kasi tama. Kung pwedeng nating explain lagi 'yon, edi ubos yung oras natin. Ah, hindi, tsaka tama ka eh na paminsan-minsan dapat hindi na nila hingin sa atin yung mga bagay na 'yon, yung mga pag-spend ng oras with them, yung bonding. Dapat din na nila kailangang hingin nyo. Kailangan hindi yung nawala sa atin. Mm. Diba? And ako, guilty ako doon. Aminin ko, medyo nabuwasan talaga yung oras ko sa pamilya. Dahil nga, duk-duk talaga sa trabaho. Hindi naman dahil, siguro workaholic ko. Talaga, nag-i-enjoy lang talaga sa trabaho. Yes. Diba? Pero ako, para sa akin kasi, mas okay na yung problema na yan. Eh, mahirap yung problema magkakasama kayo lagi, bro. Tapos, wala naman kayong pera, wala naman kayong makain. Mm-hmm. So lahat yan may kapalit, parang yin yang nga, lahat yan balance. Balance eh. Pag nawala ka sa balance, anong sabi? Pag nawala sa balance, tutumba ka. So lahat yan may balance. So if ever na magkamali ka ngayon, may pagkukulang ka ngayon, pwede na lang pag sinadya mo yung pagkukulang mo. Yes, yes, yes. Ito yes. Na yung tipong kasama mo naman, wala ka naman talagang ginagawa, pero mas pinili mo na hindi sila kasama. Lumayo. Kasama, or lumayo. Ano na yun? Selfishness na yun. Tama, tama. At wala namang masama sa pagiging selfish. Paminsan-minsan, no? Pwede mo namang gawin yan. Oh. Pero at the same time, tingnan mo rin yung mga tao nagmamalasakit sa'yo. Tama. Sige, sabihin na natin na baka may mga pilosopong manonood na bakit sinabi ko magmalasakit ka sa'kin. Hindi, pero puta, pag may nangyari sa'yo, yan ang magmamalasakit sa'yo. Totoo yan. Pero kung ang thinking mo is, kakampi ko lang sarili ko, ganun lang talaga thinking mo, tanga ka. Tanga lang ang gagawa ng literal na ganun, nakakampi ko lang lahat sarili ko. Lahat kalaban mo. Yes. Oo. Kasi nare-realize ko dito sa pag-uusap natin, ang buhay ay parang teatro. In the sense na, ang dami mong roles. Dami mong role. Oo. Hindi lang. Palit-palit ka, no? Oh. At ang dami mong eksena. Ang dami mong eksena. Yes. Ang dami mong eksena. Oh. Paminsan-minsan, ikaw si Ghost Record na nagmumura sa internet. Paminsan-minsan, ikaw si Sir Ellis. Nagtuturo sa mga bata. Paminsan-minsan, recently, ikaw ang tatay ng anak mo. Alam mo yun, ang dami mong role sa mundo. And ikaw, hindi mo alam kung paano pangangatawanan yung mga yun. Oo, mahirap. Mahirap yun. Mas mahirap, Brad, yung magmarami ng taong umasa sa'yo. I mean, may mga tao nang nasa likod mo na, nasa balikat mo na nakaganyan na sa'yo. Puta, paano pag nawala ka dyan? Yes. Paano, mas masakit yun. Hindi sa sinasabi natin na ayaw natin ang gano'n. Hindi yun. Kasi yung mga bagay na yan, mahal mo yung mga tao na yan eh. Doon nga tayo sumisipag eh. Oo, doon ka sumisipag. At yun yung balance kailangan nating strike eh. Paano ko ibibigay itong oras na to sa kanila? Pero paano ko rin sila aalagaan kung hindi ako able to provide? Yes. Diba no? Lalo siguro ngayon may anak ka na. Madali kasing magabol ng oras sa taong
hindi mo lagi nakikita. Pero hindi nila maiintindihan na eh talagang mayroon tayong priorities eh. Yes. Eh itong priorities na to, pag di ko ginawa to, dalawa lang naman kakainitan natin eh. Lalo tayong magkakatampuan, hindi pa tayo kakain. Mm-hmm. Tama, so, tama 'yon. Pili ka lang muna ng isa, 'di ba? Pero yun nga, lahat naman nababalan, so kailangan mo talagang gumawa ng paraan. Tama, tama, tama. Pero kung di nila kung di mo talaga magawa yung paraan na 'yon na sinasabi natin na bigyan ng oras yung iba dahil sa sobrang hectic talaga, mm-hmm. Eh kung tunay ka namang mahal niyan, maintindihan nila eh. Tama. Diba? At kung tunay kang mahal niyan, willing yan makinig sa'yo sa sasabihin. Yes. Sa sasabihin mo. Oh. Diba? Hindi naman mahirap makinig eh. Pero paminsan-minsan kasi, ikaw na bilang nagtatampo, tama. Parang ang unfair-unfair mo naman sa akin. Mm, minsan may ganun eh. And paminsan-minsan tayo rin naman, ikaw, ang unfair-unfair mo rin naman talaga sa akin. Yes, ganun. Diba? Parang hindi nagtutugma, hindi tuloy, ayaw tuloy pumasok. Kining ko yan talaga naging ano eh, naging isa sa mga culture natin Pinoy. Hindi naman lahat ng Pinoy is ganyan at hindi naman Pinoy lang. Mm-mm. Pero ewan ko, isang factor din talaga yung culture. Yes. Kaya dapat ma-break natin yung culture na ganyan eh. Mm. Na pag may kailangan ka, dapat agad-agad. Yes. Pag may ano, may sinabi, yes. Mm. Pag may opinion yung isa, kahit mali, yes. Diba? Mas matanda sa'yo, dapat respeto. At makikinig ka. Kahit mali na. Diba? Hindi. Kailangan matanggal na yung culture na yan. At tayo magsaset ng ano yan. Tayo na magsaset ng ano na yan, new era na yan. Yes, bagong henerasyon. Oo. Huwag na natin palasakitan yung mga mahal natin sa buhay, mapaanak mo, apo mo, kabatid mo, or what. Kung mali, alam mo yun? Huwag natin konsintihin yung mali. Kung mali, mali talaga. Kung mali, mali talaga. Pero yun nga, tulad nga ng sabi ko, magkamali ka, is parang nire-reforge ka lang. Yes. Oo. Eh, hindi ka naman, ano, hindi ka naman produkto na pag nagkamali, tapon na eh. Yes. Marami kang pagkakataon na ibibigay sa'yo ang mundo para baguhin sarili mo. Tsaka ang creator mo is hindi naman tao. Iba ang creator mo. So, tama. It's a matter of ano, Brad? It's a matter of acceptance lang. May mali ka, baguhin mo. May nakalimutan ka, ano mo na eh. Again, parang teatro. Yes. Oh, ang buhay ay teatro. Tuloy-tuloy, show must go on. The show must go on. The show must pero go on. Pero okay lang din mapagod. Oo, eh. Okay lang din ma-depress ka. Okay lang din na mahirapan ka. Pero huwag ka lang baka pakain. Mm-mm. Kasi ba nagpakain ka sa lungkot, yan talaga marami namamatay. Oo, totoo yan. Ako, naniniwala rin ako dyan. Ako, may history na ako niyan, pero Sa atin na lang. Pero yun, iba talaga kalaban yan. Yes. Oo. Paminsan-minsan pa, ang hirap kasi, para bang, andain tao sa paligid mo, andain taong makikinig, pero parang, hindi ko alam kung tayo lang ba yung nagpipigil sa sarili natin para magsabi. Kasi alam kong kailangan natin yun paminsan-minsan. Mm. Magsasabi tayo. Pero kasi, hindi ko alam, boss ha, pero ako, parang ang ano ko dyan, parang, kung kayo ay nakasandal sa akin, paano kung makita nyo marupok ako? Ay, puta, mahirap yan. Diba? Kaya minsan, tinatangke. Alam nating mali yun. Oo. Alam nating mali yun. Pero paano? Diba? Mm-hmm. Ang hirap nun eh. Actually, yun yung sinasabi nga nating ano, na huwag mong saluin lahat. Oo. Huwag mong anayin lahat ng ano sa mundo. Mm-hmm. Pick your battles. Anayin mo rin kami, parang gano'n. Pero, paano natin, sadyang tayo lang gagawa nun eh. Mm-hmm. Hindi ko naman sinasabi hindi kaya ng iba sa atin, pero, ginagawa na natin eh. Tama. Ayaw na natin. Tsaka pare, yung ginagawa natin na to, itong pagbablog, ang dami natin nararanasan dito. Yes. Nakakala nila ano lang to. Camera, shit lang trip, to. Trip lang to. Oo. Bata, bukod pa yung mga basher na yan, wala na nga masyado wala yun. Wala na, eh. Hindi na. Ang sinasabi ko lang dito, yung buhay mo ngayon. Yes, nagka-pera ka. Oo. Ang dami. Sobrang complicated. Alam mo, ito nga yung parang nangyayari dyan eh. Lahat ng hindi naman lahat. Pero karami ako, like speaking from experience, ikaw rin sa nakikita ko sa kwento mo. Nung kasing bigla kang pumalo sa social media, talaga nagpalit yung buhay mo eh. Oo. Tapos wala kang pagkakataon mag-adjust. Yes. Wala kang pagkakataon mag-adjust. So anong gagawin mo na lang? Paano ka magpapatuloy? Alam mo, paano ko nasabing nagpalit talaga buhay ko? Mm. Never na ako nag-tricycle. Never na ako nag-jeep. Mm. Never na ako nag-bus. Never na ako nag-LRT. Mm. Ibig sabihin nun, paano yan? Pag-coding ka? May isa pa akong ano eh. Mm. Pero, ibig sabihin, bagong-bago buhay ko noon. Yung mas kama ko dati na Single. Tinan mo yung kama ko ngayon doon. Aba, Fred. Kala mo swimming pool. Oo. Yun yung sinasabi ko na, no? Gigising ako, may pagkain. Pero, hindi naman yun ang
sagot sa buhay. Pinapoint. Oo, hindi yun ang punto ng buhay. I mean, maaari sige. Komportable ka kahit saan ka papunta. Hindi ka magugutom, ganyan. Pero ibig sabihin ba, no? Hindi ka na makakaranas ng lungkot? Ah, hindi. Sobrang mali yun. Magkakaroon at magkakaroon pa rin. Gusto ko lang sabihin, ha, na hindi ito ano, hindi kami Jeff Bezos level. Hindi ganun. Sadyang, nakakaulol lang talaga yung pagbabago ng buhay natin. Oo, yung biglang pagpapalit. Sobra. Diba? Kaya nga ako, pre, todo ko mag-ano ngayon, magbigay sa ano, community. Hmm. Kasi iniisip ko, ay kaya siguro sa akin binigay ito, baka kasi dahil ano. Instrumento ka para tumulong. Hindi, parang, eto, mag-share to. Parang ganun. Ay, ikaw, ano ka, siguro mag-share ka ng blessing, bigay ko sa iyo. Ah, okay, so palalawakin niya. Yan ang inaano ko sa isip ko, ah. Oo. Yan ang pinapasa ko sa isip ko, ah. So, paano ka tumutulong? Baka, ano? Madami. Yung ano lang, yung gusto mo lang, kasi alam ko talaga na ikaw, marami kang tulong na hindi mo na ine-expose. Sobrang dami. At etong portion na to, hindi naman to para sabihin na, si Ghost Rekker ay isang gato. Hindi, pero gusto ko lang malaman ng mga tao kung paano ka nag-give back sa community. Ako, kada ano, may shout ako, magbibigay ako ng ano, may pa-scholar ako, mayroon akong tinutulungan ng mga charity institution. Tapos madalas sa internet, pag may nangingi ng tulong. Tapos ano, pautang. Pautang? Yan. Sa mga kakilala? Sa mga kakilala. Pag may ano talaga. Pag may extra. Tsaka ano, kapag mayroon akong isang taong nakita na walang trabaho, kahit di ko naman kailangan. Mm-hmm. Sige, trabaho ka dito or what. Ganun. Medyo simpleng bagay lang din naman, pero ano. Simpleng bagay sa'yo. Malaking bagay para sa tao na yun. Hindi, I mean parang simple lang siya kung ano kung iisipin basta may pera kayo. Lahat naman ng tao, piling ko pa nagka-pera, madali na tumulong eh. Yung mga napag-aaral namin, actually, meron nga isa, ito yung tinulungan namin ni Carla, graduating na siya. Mm. Yung isa yung sa ML, ano na ata yun, graduate na ata yun eh, yung sinagot ko ng tuition. Oo, graduate na yun. Marami ang pinag-aaral, siguro mga nalagpas, 30. Lagpas 30 ang pinag-aaral mo? Pero hindi naman yung paaral na sagad ah. Yes. Nung pinag-aaral ko sila, after a year, di na nila ako nilapitan ulit eh. So okay na sila? Parang inasistihan mo lang sila masimulan? Oo, parang nag-thank you na lang sila tapos di na sila uli na hingi. Alam mo yung parang, salamat po, parang okay na kami, satisfied na. Wow. Parang ganon. Eh kasi, ang daming yung level ng pag-aaral, di ba? Grade 1, grade 2, grade 3. Eh yung sa akin, parang natulungan ko lang sila ng isang taon, dalawang taon, tapos biglang, ayaw na nila. At least hindi abusado, alam mo yun? Baka ganon yun. Baka siguro sa isip nila, baka isipin ni Bosek, abusado na kami, or what. Pero hindi. Sabi ko, basta pag-aaral, why not? Di ba? Malay mo, isa sa mga natulungan mo, maging presidente. Oo, maging scientist. Oo, kaya maging doktor, maging ano. Tapos sakto, nagkasakit ako, doktor siya. Yun yung sakit mo. Mahirap gamutin yan, boss. Oo, mahirap gamutin. Pero yun, marami. May mga nabigyan ako ng tulong pang ano, financial na makauwi, pang negosyo. Kasi dati namibigyan akong pera. Pero pag lumapit sa akin, tapos ang sinabi, gusto ng trabaho, negosyo, binibigyan ko yan. Bibigyan kong bike, bibigyan kong ano. O, mag-grab food ka, mag-food ano ka. Hindi mo binibigyan ng isda, kundi binibigyan mo siya ng pagkakataon para makapangisda. Yes, ganun ang ginagawa ko. Yan ang tulong. Kasi may mga nangmingi sa akin ng tulong dati, ini-scamas lang ako. Talaga? Oo, iskamas talaga. As in, pagkahingi ng tulong sa akin, mga after one week, makikita ako nasa beach, nasa ano, galaan. So, saan napunta yung, ba't nangingin ng tulong sa akin to? Hindi ka man lang nirespeto ng konti para i-hide yung post sa'yo. So ako, naisip ko, ay, scamas, ano to. Saka yun, kapag may mga calamity, may mga bagyo, may mga ano, number one talaga yan sa akin na, ano, talagang tuloy-tuloy. Basta may bagyong mataas, may bagyong malakas, may bagyong ano, maraming mga problema, ano na yan. Number one priority ko yan, kahit madaling araw. Magmi-meeting ako dito niyan, mag-aano ako niyan, dun sa bahay, mag-aano ako niyan, magpaplano na kami niyan, paano natin gagawin. Nakikita niyo tong mukha na to. Hindi ito ang mukha ng trash talker sa ML eh. Gets mo? Pero kasi, gago rin talaga tayo. Eh, syempre. hindi tayo magpupunta dito. Nakikalukokan, malabon tayo. Oh, eh, syempre, di ba? Pag hindi tayo naging ulul dito. Syempre. Kasi, minsan kasi, I'm sure, nagmumura ka, ang basos ng bunganga mo, ang sama ng ugali mo. Madalas na sinasabi, hindi na yan bago sa'yo eh. Kaya tinigil ko streaming. Actually, kahit naman matanggal ako sa Facebook Gaming o mag-resign ako sa Facebook Gaming, pwede pa naman ako mag-stream eh. Yeah, oo naman. Ang problema, pag nag-stream ako, ang inaarap ng tao is yung pagiging palamura ko.
pag sa streaming, oo. Iba kasi yung YouTube eh. Iba. Iba eh. Eh, may anak na ako eh. Yes. So, sabi ko nga, pag yung anak ko nakakabasa na, didelete ko yung page ko. Talaga? Oo, yung Facebook ko. Didelete ko yung paki ko doon. Eh, yung mga memories naman nun, nasa utak ko na eh. Eh, hindi mo... Hindi naman pwede i-hide yun. Hindi, hindi mo gustong makita niya? Hindi. Dahil nagmumura ka, bastos ka, ganun ba? Yung mga bagay na hindi ko gusto, na hindi mo na dapat pakita sa kanya. Kung makita man niya, eh siya na bahala mag-judge nun. Oo. Sa kwento na lang mabubuhay yung mga bagay. Alam mo ba yung tatay mo dati, ghost wrecker? Trash talker yan, ganyan. Kasi baka mamaya, kalakihan niya yon. Tatay ko nga, nag-ano, murahin yung teacher niya. Tingin na mo, ma'am! Pangit nun. Sabagay, tama. Yan yung pagiging responsabling ama. Naiikita ko eh. Hindi lang siya, hindi siya responsable, brad eh. Pagiging, tamang tao. Tamang personality. Hmm. Ikaw na mismo nakakalam na pwedeng kapulutan ng aral ng anak mo yan. Which is, guilty ako dahil may mga ibang bata na nakakapanood sa akin. Pero nung mga panahon na yon is nagmamatter sa akin, is yung fans ko na ito yung gusto nilang mapanood, ito yung gusto nilang makita, na which is nagbe-benefit din ako, kumikita ako, yes. Na tinutuloy-tuloy ko. Ngayon nagkaanak na ako, tsaka ako nagigilty lalo, na parang, tat pala, noon pa lang, tinigil mo na. Yung mga komento na yun, inano ko na, yes. Sinabuhay ko na. Pero hindi, meron nga tayong tinatawag na take a risk. Yes. Yung character development, yes, diba? Tsaka, alam mo, ito ah, sa mga inaanak ko dyan, kung mapapansin nyo, sa mga vlog natin, wala na rin mura talaga halos. Wala nang mura talaga halos. Kasi noon talaga, ito ah, magiging transparent ako. Yung termin natin ang lalamot. Puro mura talaga yun. Ako bilang tao, pala mura talaga ako. Hindi naman yun na wala sa akin. Sakto lang, ganyan. Yung mga lumalabas na mura sa vlog, sabi pinipilit ko to. Hindi ko pinipilit yun. Ito, tropa ko to, second year, high school pa lang. Ito, tumatambay sa bahay, napakatagal. Ito, tagal na akong kasama. Alam nilang pala mura talaga ako. Mm. Pero, noon kasi sinasabi nila sa akin na influencer ka, dapat di ka nagmumura. Yes. Ang sinasabi ko noon ay, kayo naman ang napili na ma-influence ko. So, tingin ko, hindi ko kasalanan yan. Mm. Pero, hindi ganun eh. Hindi. Hindi pala ganun eh. Hindi mo pwedeng piliin yung bagay dati, na yun. Dati, yung defense mechanism natin. No, huwag nyo kami panoorin. Huwag nyo kami panoorin. Kami. Pero hindi we're ganun. In, mali. Mali yun, pala tayo. Mali pala yun. Mali yun. Hindi, mali tayo kasi tanga sila. Hindi ko sinasabing tanga-tanga sila sa buhay nila. Tanga-tanga sila sa dun sa particular scenario na yun. Na sinabihan na nga kayong i-block nyo kami, hindi nyo pa rin ginawa. Tapos magre-reklamo kayo. Yes, naiintindihan ko yung bagay na yon. Pero at the same time, ako, tayo, bilang content creator, dapat talaga rin kasi meron tayong responsibilidad din eh. And ang tagal ko talagang na-realize nito. Sabi ko, ayokong hindi magmura. Kasi kapag magmumura talaga. Kasi ayokong baguhin yung personality ko, ayokong maging peke. Pero ano ang gagawin ko? Nasaan yung balance nun? Edi blip, edi mute. Nice. Ganun na lang. Nandun naman, may mga tools naman dun eh. Nagiging masyadong stubborn lang ako nung una. Kasi... lahat tayo. Lahat naman tayo. Dumadaan dun eh. Pero yun nga, at least ngayon feeling ko na-strike ko na yung perfect balance kung saan nagiging totoo pa rin ako sa sarili ko. Pero at the same time, medyo mas responsable ng konti para sa mas mga nakababatang audience. And marami na nag-comment sa videos natin, Nino Ray, hindi na masyado nagmumura, di ba? And ikaw rin. Good thing naman. Good thing naman, di ba? Tsaka, lagi nilang tatandaan na... ang pagmumura is hindi siya yung magde-define as someone ng personality mo. Oo. So, kung ito ka, nagmasamang tao ka ba? If hindi ever naman. You always using curse words, yung mga ganyan, it will not define you as a human being. Yes. Lagi tayo mayroong bad side, lagi rin tayo mayroong good side. Tama. Pero yung pagmumura ba is pag nagmura ka, masama ka na lagi? Hindi. Eh, doon tayo na sanay mag-express. Tama. Nakasanayan natin sa pamilya, nakasanayan natin sa bahay, tama. Sa community, sa kung saan man. Tama. Pero, pag nagmura ba, ibig sabihin, samantao. May gagawin ng bagay. Wala namang ganon. At saka, yung sa'yo kasi, ikaw nga mismo eh, gusto mong itago yung pagmumura mo sa anak mo eh. Kasi, ikaw nagkaroon ka na ng ganyang wisdom kasi nagkaanak ka na. And yes. Tama yung bagay na yon. Ako, hindi pa man din ako, ano mo yun, nagkakaanak. Ayoko rin, makita ng magiging yung mga bata kahit di ko anak yung mga bata na ganito and nagkamali ba ako nung umpisa bilang bastos at nagbumura naging totoo ba ako sa sarili ko nung mga panahon na yun aminin yun eh kung talagang pagkakamali natin aminin ko yun yes pagkakamali ko talaga aminin ko yun tama
Pero yung mga binabato nilang siyang salita na masamang tao yan, gago yan, walang kwenta yan. Mm. Ay, hindi ko natanggapin yun. Ulil ba kayo? Uh-oh. Alam ko, alam mo sa sarili mo na hindi ka masamang tao. At saka porket hindi, ikaw ba, porket hindi ka nagbumura, sobrang buti mo ng tao. Mm-hmm. Ay, hindi. Eh, yung panghusgang ginawa nila sa'yo ng ano, yes. Hindi na agad mabuti yun eh. Mura ka ng mura, tangina mo. Eh, nagmura ka din. Gago, no? Tama, oh, tama. Diba? Tama yun, tangina tama na yun. Ito, kala mo kung sino makapagmura, taba-taba naman. Oo. Oh. Nanlait ka pa. Ba? Oh, di ba? Eh, nasa nang kitang-kita mo ang hypocrisy. Hipokrito. Oo, di ba? Hipokrito. Pero tapos ka na ka mo sa, kasi nakita ko yung post mo nakaraan, tapos ka na sa Facebook gaming. Yes. Oo. So, ang stream mo ngayon, technically, pang-trip na lang yan, enjoyment na lang, kung sakasakaling gagawin mo. Ganon. So, ano ang ginagawa ng isang ghost wrecker ngayon? Ito, nag-ano ako sa filmmaking. Ayan, Get Rick Show. Mm. Tapos, sinasulat-sulatin ako ng script, nagawa-gawa ng skits, tapos business. Mm. Yun talaga. Tapos ano, tatay, siyempre. Siyempre. Alaga, siyempre. Alaga ng anak at asawa. Sa porsyento ng gising kang oras, ilang porsyento nun ang nakalaan sa pamilya at sa trabaho? Ayan? Siguro pagpasok ko sa kwarto, mga alas 11 hanggang alas 9, kwarto lang ako. Tatay ka nun. Oh, bababa lang ako pagsisilip dun sa editing room, may ginagawa or what. Mm. Pero hindi naman laging tatay, ibig sabihin na hawak-hawak ko siya lagi. Mm-mm. Bantay lang. Presensya, yung presensya mo nandun. Ganon. Ganon lang naman. Tapos ano ba? Ayun, kailangan may... Eto, nung nagkanak ako, ito ang malupit. Oh. Meron na akong standard na dapat kitain. Kailangan mo na nag-standard na, puta, dapat itong month, ito yung ma-achieve kong kita. Para... sure na may mangyayari man. Malinis, oo. May masasalo ka. So dati wala. Basta etong, kasi ikaw lang, eto lang buhay ka eh. Yes. Eto lang sobra-sobra na sa'yo eh. Pero dahil may anak ka na, pak, tumaas yan. Kailangan. Kasi malay mo, biglang, hindi ko sinasabing mangyayari. Oo. Pero why, what if, isang beses, may mangyayari sa'yo. Mm. Paano yun? Eh, ikaw naglabas dun sa mundo. Tama. Tapos biglang may nangyayari sa'yo. Kung di man may nangyayari sa'yo, may ginawa ka sa sarili mo. Kawawa yun. Yes. Yung bata na yun. Hindi niya naman hiniling na masila sa mundo. Mamaya, maging asyong sa longga pa yun. Maging ano pa yun bigla, di ba? Tama. So, yun. I mean, di man niya hilingin, o kahit hilingin man niya, gawin mong tama. Oo. Yung responsibilidad mo sa kanya, yes. Nabigyan siya ng komportableng buhay. Tatapos na ako sa sarili ko. Goods na ako. I mean, hindi ako goods na ano, nagawa ko ng lahat. Hindi, I mean, goods na ako eh. Pero may mangyari sa akin para sa kanya, okay na ako doon. Okay. Sabi ko nga, kahit saksak baril o ano pa yan, puta, sasalubungin ko pa yan eh. Para sa anak ko. Maghay pa ako dyan. Ito, lagal na. Wala na ako. Kung dati, matapang ako, mas matapang ako ngayon. Hmm. Dati ang nasa isip ko, pag nagkanak ako, pwede na ako mamatay. Ngayon nagkanak ako, puta, hindi niyo ako pwedeng mapatay. Ay, talagang ano, kahit barilin mo ako sa utak, yung papalagan ako ng, sana mabuhay pa. Mm-mm. Ilalaban mo talaga. Oo, lalaban ko yan. Hanggat hindi niya pa kaya yung tamay sarili niya. Oo. Tsaka yung mga kasama ko, hindi pa kaya. Ay, hindi ako pwede mamatay. Unahan kita. Hindi, diba, parang ganun. Hindi ako masamang tao. Hindi ko sinasabing kaya kong pumatay or what. Pero kung sakaling ganun na nga. Self-preservation. Ubusin ko pa ano mo, ubusin ko pa kay lahat. Parang ganun na ako. Iniiba talaga ng tao ang pagkakaroon ng anak, no? Kahit loob pa ng bahay mo, papasukin pa kita. Basta, wag lang sa'yo mangyari. Wag lang, oo. Grabe, at no? At sa akin naman, bilang ako ngayon, na tatay na ano, iwas na ako sa gulo. Mm-mm. So ako na mismo, kahit yabangan mo ako sa daan, mura-murahin mo ako, okay lang. Wag na wag mo lang akong kakantin, no? Kaya yung mahal ko sa buhay. Ay, puta. Three ways kita. Oo, real talk yung brad. Ano, parang, hindi tayo mayabang, hindi rin tayo gago, hindi rin tayo matapang. Pero ngayon kasi, iba ng usapan kapag maiiwan mo sila. Mm-mm. Hindi na pwede mangyari yun. Tama. Oo, hindi na pwede mangyari. Yung mga kapatid ko, pwede ko na maiwan. Pero, wala. Mahirap. May nanggugulo sa labas. Oo, yan na. Nanggugulo sa labas. Ayan na ata. Ganun lang naman siya. Parang, alam mo, Brad, ang siguro mapapayo ko lang sa'yo kahit mas may edad ka sa akin. Ilan taon na ba ang isang ghost wrecker? Baka hindi lang alam. 27 pa lang ako. 27. 33 ako. Oo. May silusyo. Kaedad tayo. Actually, kahit ang ako naman, ang ma-advise ko lang sa'yo bilang isang tatay na, Brad, yung health natin. Kailangan talaga. Kung talagang mahal natin yung mga nakakapaligid sa atin, unahin na natin yung sarili natin. Kaya ngayon, kahit tinatamad-tamad ako,
at least nasa plano ko na siya mm-hmm. na sige tapusin ko lang tong mga cravings ko sa buhay. Mm-hmm. Ano na ako? Mag-aayos ka. Ayusin ko na to. Kasi tama. Hindi natin alam eh. Alam mo tama ka eh. Kasi mm-hmm. kung susumahin mo nga naman talaga. Kanina lang sinabi mo eh na minsan hindi naman yung binibigay natin sa kanila kundi yung presensya natin uh-huh. mismo. Ngayon kung hindi tayo healthy at mawawala tayo ng maaga sa mundo, nawala na ng tuluyan yung bagay na yun. Ubus. Nawalang silbi ngayon yung lahat ng pagtatrabaho mo. Exactly. Diba? Parang ano, parang nag-trip ka lang. Trip ka lang. Trip ka lang saglit. Tapos bye-bye, out na ako. Okay ano guys, kumita na ako ng 20 million na dapat kung di ako nagbablog, kikitain ko to. Mga 60 years old pa ako. Uh-huh. Pero kinita ako na ngayon. Pero patay agad ako maaga. Peace out. Bahala na kayo dyan. Diba? Signing out. Alam ko may sinabi ako nung nakaraan, nag-viral itong mga video. Ang daming nag-clip itong video na to, boss. Eh. Ano yan? Na sinabi, bakit daw hindi ako nag-focus sa health ko. Ay, napanood ko yan. Panood mo yan, diba? Ang daming kontrobersya doon. Ang sabi ko kasi doon, na parang yun nga, na parang nag-enjoy ako sa trabaho, naka-focus ako sa trabaho, kasi bago tong bagay na to, ganyan-ganyan, ganto-ganto. Ano ko yun, yung if I'm going to sacrifice part of my health over this, gagawin mo kasi, ano ba yung sabi mo doon? Ano? Here for a good time, not a long time. Ayaw mo nang mawala to. Ayaw ko nang mawala tong bagay na to. Alam ko naman na merong flow. May mali dun sa bagay na yun na sinasabi ko. It's just that hindi naman talaga lahat ng bagay sa harap natin ay kaya nating resolbahan agad-agad. Yes. Diba? Hindi ganun yan eh. Meron ba ako mga efforts na ginagawa para sa kalusugan ko? Meron. Alam na mga tropa ko yan. Mm. Hindi ako nagkakanin. Bawal ako magkanin kasi diabetic ako. Uh-huh. Kahit gustong-gusto ko talaga. Ang kinakain ko ay quinoa o adlay. Alam mo yun? Like, aminin natin, masarap talaga kanin, di ba? So, meron ako. Kung ako talaga, 100%, walang pakialam sa kalusugan ko, edi sana nagkakanin ako. Tsaka, ano ba? Wala kang tinigil. Wala sana akong tinigil. Marami akong tinigil na bagay. Alam ko yan, pero hindi ko pwedeng sabihin yun kasi hindi ko kayang mapangatawanan yun. Mm-hmm. Pag sinabi ko bang, ay ako, healthy living ako, may maniniwala ba sa akin? Walang maniniwala sa akin. Mas maraming backlash yun, di ba? So, ang akin, eternal struggle natin yan eh. Yes. Yung, pre, nung una pumunta ako dito, nakita ko yung gym mo dyan. Wala na, gagi, nangalawang na. Yun. Hindi nagamit. Yun. Nandun yung intent. Nandun yung kagustuhan gawin yung bagay na yun. Pero hirap eh. Kinakatamaran lang talaga. At ano solusyon sa katamaran? Wala. Talagang gagawin mo yan. Mahirap talaga. Gagawin pero mo talaga. Yun nga, kapag talagang ngayon kasi, minsan talaga may, ano eh, tulad yan, may dumating na bata. Mm. So, siguro siya na yung pinaka-way para, tuloy mo na talaga yan, ha? Uh-huh. Hindi na ano yan, ha? Puro plano yan, ha? Baba, plano ka na naman plano. Ito na yan. Yun. Siguro nga talaga, paminsan-minsan, hindi enough yung willpower natin. Kailangan nating mahanap yung purpose of life natin. Yun. At ikaw ngayon, anak mo yun? Siguro lahat tayo, brad, baka. Pag nagkaanak talaga. Tingin. Yun na yung magiging pinaka-purpose of life mo. Mababago lahat ng trip mo. Well, iinom ka pa rin. Pwede ka pa rin magbisyo. Mm. Pero may isa ka ng bagay na iiwasan. Hindi ka na magiging abusado. Yun na yun. Hindi natin may iwasan na agad-agad yan eh. Pero hindi ka na magiging abusado. Yes. Nakatulad dati na puta, kahit anytime, any day. Inom. Oo, pwede mong gawin. Wala na, di na pwede yun, Brad. Ano na, egoist na. So, kasi ito for sure relevant ang bagay na to. Yung pagkakaroon mo ng anak, nakaplano to? Hindi. Ano yan? Savior yan. Yung anak ko? Mm. Kaya tawag ko dyan kumpas eh. Ay, yung kanta ni Moira, yung kumpas. Kahit di mo alam ilang beses mo akong niligtas. Kahit di niya alam ilang beses niya akong niligtas. Pati yung relationship namin ni Carla. Ah, talaga? Oo. Ayoko na rin i-disclose muna dito. Yes. Pero, sige, sasabihin ko sa iyo ito. Muntik na kami mag-iwalay. Mm. Pero nung dumating yung bata, nabuo. Nag-ano kami uli. Kaya nga sabi ko nga, saktong-sakto yung kanta ni Moira sa amin. Kahit hindi mo alam ilang beses mo akong niligtas. Mm. Ikaw ang ang tungaan at tanging wakas. O, diba? Ayun talaga siya. Sana paglaki-laki ng anak mo, papanood niya to. Ano? Iiyak yun. Mm-hmm. Oo, tapos naging ano siya, anak. Nangisi lang kasi. Na, joke lang. Hindi magiging ganun yan. Pero yun, ano yun? Yan, muntik na kami, hindi alam ng mga tao to. Yeah. Oo, pero yun, muntik kami mag-iwalay, pero dahil sa bata na yun. Na ano niya kami, nabalik niya kami. Mas naging ano kami. Mas naging close kami. Strong kami. Nabuuuli kayo talaga. Iba talaga pag problemado ka. Tapos biglang may darating sa'yo na boom.
babaguhin niya lahat yun. Oo. Oh, ganun. Parang, ano siya eh. Nung una, no, sabi mo hindi nakaplano, anong naramdaman mo, natakot ka ba? Hindi. Never ako manatakot. Inanong ko na nga yan eh. Nasa isip ko na nga yan lagi eh. Ah, talaga? Oo. Sabi ko, kahit may problema pa anak natin, kahit maging ano pa yan o what, ano yan, gin na G ako dyan, mahalin ko na yan. Kasi may iba na yung purpose ko. Oo. Sabi kong ganun. So alam mo agad talaga, noon pa lang na kapag eto ay lumabas, talaga mag-iiba ikaw bilang tao? Oo. Ano na, nakaset na sa utak ko yun. Ah, di na pwede to. Masasabi mo ba, boss, na nung lumabas yung anak mo, eh, handa ka? Oo. Handa ka? Ready. Talaga? Oo, kahit hindi ganito trabaho ko. Managkaanak ako, kahit simpleng trabaho ko, malabong magutom. Kinala ko sarili ko eh. Kung ako nga sarili ko, hindi ko pinapayagang magutom. Real to, kahit nung way back pa, nung bata pa ako, teenager, college, high school, hindi. Never ako magpapagutom, Brad. Kompleto pa ako, tsaka kamay ko. Hmm. Kompleto lahat. Di man ako ganun katalino, pero alam ko sa sarili ko, kaya kong gawin yung mga bagay-bagay. May diskarte ka. Na para kumain ako. Nang masarap. Kahit ano pa yan. Huwag lang shabu. Tsaka mahirap yan eh. Mahirap yan. Pero alam ko, kalala ko sarili ko. Hmm. Alam ko sa sarili ko na kaya kong gawin lahat. Sobrang nakakatuwa. Siguro, no, ako, parang ini-envision ko lang itong pag-uusap natin na to. Mag-usap kaya tayo after 10 years. Ayan ang masarap. Ayan ang masarap. Kung no? After 10 years yan, 40 ano ka na, 3. 43. 37 ako. Oo, no? Wala na tayo sa kalendaryo. Wala na, pero ano na kaya yung mga... Alam mo yung kahit hindi natin i-content, yung panoorin mo tong video na to na sinunod natin 10 years ago, tapos mag-usap tayo. Ano nang nabago? Oo, no? Alam mo yun, no? Parang ang sarap-sarap na, no? Sarap nun. Sarap nun. Kahit nga dumating pa ng 50 years eh. Oo. Sana lang umabot ako. Alam mo, swerte natin. Abot ka dyan, Brad. Yes. Oh. Alam mo, swerte lang natin, nauso na yung mga video na ganyang kalino. Para pagdating ng panahon na naliligaw na uli tayo, pwede natin balikan. Panoorin natin uli. Tama, hindi lang puro alaala. No? Yes. Grabe, ang inspiring ng lahat eh. Kasi parang tulad ng lahat ng kwento, simula sa baba, punta dito, napunta dito. Oh, hindi kasi ganun ang kwento eh. Pag ganun yan eh. Hindi lahat swerte sobra eh. Tama. Minsan pag umabot ka na dito, may ganyan pa ng konti yan. May pababa pataas pa yan. Oh, ilang beses ko naranasan yan. Oo. Yung taas baba, ilang beses na rin naman. Akala kasi ng tao minsan ng tagumpay, ganun eh. No. Hindi ganun yun. Hindi totoo yun. Eagles ka dun. Minsan nasa taas ka na. Oo. Babagsak ka dito, sa angat ka uli. Minsan hindi na talaga. Oo. Diba? So, mahirap. Pero ang mas mahirap is yung bigla ka nalang suhuko. Tama. Bigla kang i-give up. Eh ayun, ano ko na yan eh. Wala na. Ewan ko. Yung mga nasa paligid naman siguro nila, pwedeng palakasin yung loob nila. Tama yun. Naniniwala ako dyan. Yung environment nila ang kailangan pagandahin. Kung mental capabilities naman ang problema, wala eh. Baka yun talaga ang ano sa'yo ni Lord eh. Uh-oh. Maging lesson ka sa iba. Yes. Ganun eh. So ngayon na ikaw ay isang bagong ama. Mm-hmm. Diba? Parang napakasarap sa pakiramdam, no? Diba? Marami kang pinagdanasan na maganda, mabuti, nagsimula sa baba ka, napunta ka sa taas. Tapos hindi kala ng mga tao, puro taas lang. Minsan may baba pa rin. Oo, dami hindi na nakikita. Dahil mo nagawa sa mundo, at marami ka pang gagawin sa mundo. Sa lahat ng yun, meron ka bang pinagsisihan na bagay? May pinagsisihan, madami. Madami. Kasi ano eh, ano ba tawag dito? Sana hindi ko na lang pala ginawa yun, ganito, ganyan. But at the same time, kung hindi ko ginawa yun nga, hindi ako matututo. So parang ano ba, may tamang term dapat dyan, hindi pagsisisi. Mm. Dapat ano lang siguro, ano ba proper term sa ganyan? Oo nga no, anong tamang term? Wala tayong proper term dun eh, no? Yung... Hindi mo siya ginawa, pero dahil ginawa ko to, na-develop ka. At the same time, nagpapasalamat ka rin. Ano ba yung tabo? Hindi ko alam eh. Kung meron tamang term dyan, paki-comment nga sa baba. Oo, comment nyo na lang. Pero yun, hindi pagsisisi tamang term dun eh. More on ano eh. Yun nga, kung di mo ginawa, hindi mo na siya na natutunan. Oo. Parang yung kanta ni Gito, kung hindi ko sinubukan, sana hindi ko na nalaman. Tama. Eh din, nasayang. Oo. Ayun. Ang bagay kasi sa... pagkakamali. Kapag nagkamali ka, isang beses ka lang tanga. Yes. Kapag hindi ka nagkamali, habang buhay kang tanga. Actually, kahit paulit-ulit yung pagkakamali, pre, as long as buhay ka pa at may will ka na magbago, good yun. Mm-hmm. Pero kung nagkakamali, tapos hindi ka talaga nagbabago, mm-hmm. Sinasadya mo na lang na magkamali. Oo, ano ka na nun? Yun yung personality mo. Bulo ka na nun, yung pre. Yung ka na nun. Oo. Ano ka na nun? Dalawa lang yan eh. Magkamali ka na magkamali, ayusin mo. Mm-hmm. Or, yun nga,
Huwag mo ayusin. Hayaan mo siya. Bahala ka. Hayaan mo yung mo. Trip mo. Eh, sabi nga nila, diba, nasa kapalaran mo ang buhay mo. Tama. Masyado mong nireality yung ano kapalaran. Mm-hmm. Sige, nasa kapalaran ko pala. Bahala na. Bahala na. Kahit anong gawin mo, diba? So, basically, ang sinasabi mo, Bo Senegar, maraming ka mang pagkakamali, hanggat nabubuhay ka, hanggat nandito ka, hanggat may naniniwala sa'yo, kahit sarili mo na lang yun, pwedeng kang magbago at mag-iba. Pwede, sobra. Mm. Tsaka marami ng boy na patunay na yan, pre. Mm. Na marami na nagkamali sa mundo na nagbago at boom, gumanda buhay. Naging inspirasyon pa sa iba. Tama. Naging ano pa. Pero yun nga, huwag mo naman lagi. Huwag naman lagi. Oo, huwag naman lagi. At higit sa higit doon, huwag mo sadyain. Oo. Anyway, huwag mo sadyain. Ibang usapan na yun. Ano kasi, ibang usapan ni sadya nga. Tama. Ano na yun tama. Eh? Ano ba tawag doon? Katangahan? Siguro. Or talaga may galit ka na lang sa mundo. Pero ibang klase, Boss Rec, ang dami ko natutunan. And I'm sure yung mga inaanak natin, dami natutunan. Kasi ang tingin nila sa Ghost Recker ay eto lang. Taong nagmumura, basos ang bibig. Alam mo yun? Pero nung una pa lang kitang na-meet, sa unang shoot natin, alam ko ng iba. Bago pa man din tayo magkwentuhan, alam ko nang may lalim yung pagkatao mo. Kasi alam mo kung bakit? Lahat naman kasi ng tao, isa lang ang mukhang pinapakita sa bawat tao. Alam mo yun? Hindi mo naman ipapakita lahat-lahat yan. Kasi unang-una, hindi kaya ng lahat ng kasalamuha mo, lahat ng personality mo. Yes. Diba? Tsaka, brad, ang makakapag-define ng totoong ikaw is yung mga tao na sa paligid mo. Tama. Hindi yung mga tao nanonood lang sa isa video. Tama. Kung yung mga nasa video nila, na-define ka, sino ka, aba, puta, ang lulupit niyan. May superpower sila. Tama yun. Nalaman nila kung ano yung, di ba, yung pagiging. Kaya nga ako, meron akong mga simpatya sa kahit sinong kriminal o kahit sinong tao eh. Kasi simula nung nakita ko yung anak kong baby, isipin mo, yung anak ko sobrang inosente, baby yan. Kung lumaki man siya na maging gago siya or what, ang maiisip ko pa rin is dumating sa point ng buhay niya na bata siya is talagang sobrang inosente niya. Wala siyang kayang gawing masama. Ito kaso siya. Finakap siya ng mundo. Yun talaga yun. Kaya malaki simpatya ko sa kahit sino nagkakamali. Bakit? Yan na, mismong patunay, anak ko. Inosente yan ngayon, bata. Pag lumaki pa ng lumaki yan, inosente pa rin yan. Pero pag nagkaroon ng sariling buhay yan, nagkamali yan. Ang masasabihin ng tao, masamang tao yan, gago yan, walang nga yan. Bakit alam mo ba yung Pinagdaanan niya, yung istorya niya, mula bata siya. Kung gano'ng kabait yung bata na yan. At kung ba't naging ganyan yan, kasi finakap siya ng mundo. Ng society. Tama. Ng community. Ikilabutan ako. Diba? Gets mo? Oo. So, huwag mong sasabihin na masama yung tao na yan. Hindi, masamang tao. Hindi, gago yan. Walang yan. Hindi, ano yan. Nagkamali siya then, at dapat siyang parusahan. Nagkataon lang sa kanya nangyari yung hindi dapat nangyayari sa'yo. Oo. Tama ngayon eh. Pag ikaw nagkamali, dahil kang parusahan, pero hindi ibig sabihin nun, pwede ka nang i-contain dito sa lalagyan na to kung saan may nakasulat na masama. Yes. Alam mo yun? Oo. Tama. Kasi isang beses sa buhay natin, dumaan tayo sa inosyente talaga tayo. Mm-hmm. Nagkataon lang yung buhay na binigay sa atin, sobrang nilugi tayo. Nilugi ka ng buhay. Nilugi tayo ng buhay. May ganun eh. Tama. Kaya swerte tayong dalawa. Swerte tayong dalawa. Hindi tayo nilugi ng buhay. At saka, alam mo, sa totoo lang, kahit ba sabihin natin mailagay ka dito sa lalagyan natin, sinabi, napakasama mong tao, tulad nga na sinabi mo kanina, pwede ka pa rin magbago hanggat may naniniwala ang isa at yun yung sarili mo. Ngayon, kung pati ikaw, wala nang bilib sa sarili mo, hirap yun. Yun ang medyo mahirap. Oo. Medyo yan, di ko pa mabibigyan ng advice yung mga may ganyan kasi di ko siya napagdaanan eh. Tama. Pero yung mga sinasabi natin ngayon, kaya natin siya nasasabi, napagdaanan kasi natin. Tama. So, ayun, ganun lang naman eh. Masa ako, ang lagi ko lang sinasabi is, maging mabuti ka, hindi para sa'yo. Maging mabuti ka para makitaan ka ng iba, para maging mabuti rin sila. Mabuti rin sila. Dumami kayong mabuti. Dumami kayong mabuti. Ngayon, kung ikaw, nagpapakabuti ka lang kasi gusto mo masabihan ka mabuti, pwede naman. Nakatulong ka pa rin. Buti ka nagpare. Buti ka nagano, pastor. Pwede naman. Tama yun. Di ba? Ikaw, ba di ka nagpare? Hindi ako pwede dun. Bakit? Hindi, pinagmumura ko yun. Tayo, kingina nyo. Diba, pare? Sige, magsilod kayo. Bagal mo, ah. Kukutongan kita. Bakit naman nun? Depende yun. Diba? Pero boss, maraming salamat sa oras. Salamat. Sobrang pasalamat ko sa'yo. Thank you. Isang kakilala lang, bilang isang kaibigan din. Minsan, nagkakausap tayo, nagbibigyan tayong advice. Tama. At kung ano man yung mga pinagdadaanan mo, boss, sana,
mawala na. Ikaw rin, boss, yung mga pinagdadaanan mong bagay, alam kong magagawa mo ng paraan. Kaya natin to. At nakakatuwa na sa mga inaanak natin, na nakita nila tong side mo na to. Kasi astig-astig, malakas magmura. Pero tao pa rin tayo lahat. Tao tayo lahat. At boss, nagkakamali, nagbabago, nagmamahal. Tama. Mas maraming salamat. Salamat, thank Brad! You. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat. Sobrang salamat, boss. At napaunlakan mo kami dito, di ba? Sana natuwa ka dun sa leg. Doon na tayo sa studio mo. Mag-shoot na tayo doon. Thank you mga inaanak. I love you all. Mwah!